Share ko na nga din pala sa inyo itong game app na nilalaro ko at ito nga pala yung bago na photon game. Dito sa game app na to mga mare ay maglalaro ka lang at pwedeng-pwede ka ng kumita. Meron nga pala akong link sa comment section para ma-download mo tapos mag-register ka lang at ilagay yung details na hinihingi. Saan-saan pa man ang madalas kong nilalaro talaga ay itong toss a coin dahil dalawa lang ang pagpipilian dito at mananalo ka na. Madalas din nananalo ako dito sa laro na mines dahil dito pipili ka lang dyan ng box at dapat gold ang mapili mo at pag okay na yan ay pwede mo nang i-withdraw yan bago pa bomba ang lumabas dyan. Andito nga din pala yung color game na madalas nilalaro lang natin sa mga perya. Para makapaglaro, syempre pwede tayo ditong mag-cash in. I-click mo lang yung wallet tapos nandito na yung mga pagpipilian mo kung magkano ang ika-cash in mo. Don't worry mga mare dahil safe na safe naman dito at kapag gusto mo na nga ma-withdraw ang mapanalunan mo ay click mo lang yung withdraw tapos pwede ka nang mag-withdraw dyan. Pwede ka din palang kumita dito as agent pero munting paalala lamang ha na ito'y libangan lamang for adults only at bawal sa bata.